Sa kadami-daming marksman na pwede ipasok sa gold lane, dahan-dahan nating nakikita yung availability ng Roger sa meta ngayon. And sa MPL Philippines Season 13, based sa stats up until week 3, sa 11 times na ginamit si Roger, yung laban ng Echo versus AP Bren week 3, game number 3, yung nabigay sa akin ng idea ano ba yung mga kailangan i-check para maging swak yung hero na ito sa isang lineup. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para magkaroon ka ng idea ano yung mga conditions na dapat natin tignan kapag gagamit ng Roger at anong mangyayari kapag hindi mo na-fulfill yung mga conditions na ito. Kaya ito yung tatlong bagay na dapat i-consider kapag pumipili ng Roger Gold Lane. Number 1, ikaw dapat yung una na mag-initiate. Personally, ang Roger, hindi siya gaya ng mga high-burst marksman heroes gaya ng Brody or Bruno na isang basic attack kalahati yung bawas, or mga marksman gaya ng Carry or Claude na kayang tunawin yung buhay mo from 100% to 0. More on skill-based yung lakas ng Roger, especially yung first and second skill ng Wolf form niya. Kaya dapat ikaw yung unang mag-initiate or unang magsimula ng away para ma-maximize ng Roger yung 6 na skills na meron siya at kung kanino niya ba pwede gamitin yon. Once naunahan kasi sa initiation yung lineup na may Roger, mahirap mag-counter-engage kasi again, hindi siya gaya ng mga traditional na marksman. Like for example, in this scenario, kumpleto ang Echo sa pwesto ng Lord. However, kahit ganon, inunahan na ng Bren yung Echo na mag-initiate kasi aware sila magkaka-respond naman si Flap. And dahil naunahan ang Echo sa initiation, may hirapan yung Roger sino uunahin niya. Unlike kung Beatrix yan or Carry, kaya mag-ult ng Bea or kayang tunawin ng Carry kahit sino man sa AP Bren. Siyempre medyo mapapaisip ka bakit hindi man lang rumespo si Benny kahit umengage na yung Bren. Doon papasok yung number 1 na sila dapat unang mag-initiate. Nauna na sila so position pa lang, lugi na sila. Kahit tumulong pa si Benny, wala rin siyang maahambag kasi high HP yung mga heroes ng Bren. Kung pinilit na yan, papukulangan lang siya ng damage. Number 2 na dapat i-consider is having heroes with high poke or harass capabilities. Para ma-maximize yung Roger, kailangan may kasama siya na kayang tumunaw ng mga HPs ng kalaban para easy wolf form lang siya, second and first skill. Kumbaga magsisilbing tagalinis yung Roger. Kumbaga sila nagsaing, Roger ang kumain. Mostly, yung mga nakikita mong heroes na malakas sa poke and harass is mage. Though may ibang heroes bukod sa mage pero kadalasan sila yung effective na mag-dish ng damage in terms of poke and harass. So sa game na ito, yes, maraming pang pokes and harass ang lineup ng Echo. However, hindi siya ganun ka-effective lalo dito close to 7 minutes pa lang. So yung damage ng Valentina hindi pa ganun ka-effective. Which kung titignan mo, boom, kita mo yung bawas. Lintik yung damage ng Valentina, parang kiliti lang. Kung Roger ka, mahihirapan kang i-trigger yung wolf form second skill kung ganyan yung bawas ng kasama mo. Kaya kung titignan mo, magbaback yung Echo kasi kulang sila sa damage. Pero knowing Bren, take advantage nila na kulang sa poke and harass yung Echo. So in this moment, nauna sa pwesto yung Echo, pero sila pa yung napasama. Siguro kung instead of Valentina, kumuha sila ng Lilia, baka mas effective yung poking and harass capabilities nila na maximize pa yun ng Roger. Pero dahil kumuha sila ng Valentina, I believe gusto nilang sabayan sa teamfight ang Bren. Kasi kung titingnan mo yung draft ng Echo, effective talaga yan sa teamfight. Siguro kung may mga options pa na mataas ang poke and harass capabilities, andyan ang Nana, Gold, Louie, or di kaya gusto mo mag-Farsa, Eve, or Kadita. Pwede ito mga heroes na ito para mag-dish ng damage tapos Roger na lang yung finisher. Check mo itong video na ito
about importance of teamfight na pwede makatulong kapag balak mo nga mag-Roger Gold Lane. Nandito lang siya or sa description below. Check mo na lang. However, I believe yung number 3 yung na-miss out siguro ng Echo kapag may Roger sa lineup nila. Which is, number 3, dapat ma-outsustain mo sila. Ibig sabihin, pagdating sa teamfight, dapat yung lineup na may Roger yung last man standing. Bakit? Kasi again, skill-based hero yung Roger. Dapat the moment ginamit ng Roger yung 6 na skills niya, dapat may namamatay para na-reset yung wolf form for skill niya. Pero kung na-outsustain sila, mauubusan ng bala yung Roger, makukulang yung damage niya, hindi na siya maging effective sa teamfight. Unlike kapag Beatrix or Claude, kahit cooldown yung skills nila, kaya nila mag-dish ng damage with their basic attacks. So for example, in this scenario, 5 heroes ng Echo as a mid, pero 4 lang sa Bren. Dito mo may kita gaano kalugi sa sustain yung draft ng Echo. Harit lang, zone agad yung 5. So kahit 5v4 ito, dahil angat ang Bren sa 3 factors na dapat sa checklist ng Roger yun, Echo pa yung napasama. Kahit sabihin natin, Echo yung unang nag-initiate, sustain-wise, mas lamang ang Bren, which may kita mo, Echo yung nag-umpisa, Bren pa yung nakaangat. Diba? Yung laruan ng isang Roger Gold Lane ay hindi gaya ng mga typical na Gold Laners na items lang or tamang pwesto, kaya niya na magbuhat ng laro. Pero for this hero, may checklist kang kailangan mong tignan para maging swak yung Roger. Ikaw una mag-initiate, dapat may kasama yung Roger na high poke heroes, and dapat ma-sustain mo sila. I believe kung hindi na-check kahit isa man sa 3 considerations na ito, mahihirapan kang i-maximize yung lakas ng isang Roger. So aking analysis, though may mga factors pa na kailangang i-consider kapag gagamit ng Roger Gold Lane, pero sa susunod na gusto mo mag-attempt ng Roger Gold Lane, I believe mahalagang i-check yung 3 ito para maging halimaw yung Roger mo. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Our place. Let's go.